No, intro. Hi guys. Hi guys. Kanang ka. Sarupang. Tarupang din. May channel ka na ba? Meron. Meron na. So, dapat hasain mo muna yung ano. Yung contact point para magandang huli. Ganda yung kanang electric. Hi guys. Sama tayo kay tatay ng isda pang ulam. Dala akong sayot. Tatawa-tawa ka. Tawa ka din dyan. Let's go! Mangunguha po kami ng isda. Sana may makuha. Kita may laga mo. Kita ko rin yung itik. Yes! Diyan muna kayo ha. Mangitlog kayo dyan. Dito lang kayo sa likod. Sa labas. Tumpaw na tayo.
Nabayag nga matay tayo. Huwag ka sa tubig, anak. Hello, Maki. Ki. Sama-sama kasi. Oh, Baka may shoot ka dyan. Ayun, no? Nakikiunahan kasi. Huwag ka muna kasi sumunod agad. Gusto niya mauna eh. Napagod ang na. Maghintay ka. Ilagyan mo siya natin. Galing lumangoy. Balis ka dyan. Kaya nga. Nalangoy siya natin. Ito yung nalalamig. Yan ka lang, oh. Ang gita tayo. Nahuli ka pala, hindi mo alam. dali na tayo. Sige, ah. Sige nga, sige nga. Ah. Hindi, sa'yo ka. Yan ka lang, huwag kang nalapit sa akin. Baliktad. Maaga. Baliktad. Tani si Shutol. Napano yun? Weh. Weh. Ano naman nakuha mo? Maliit ang mangga. Kaltat. May nakuha ka? Marayan ka. Ito kain ka. Nakaan.
Sige, double tap. Ayan. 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 Tunog. Gagamba. Tilapia. Tilapia yun. Ha? Ayan, ano, mapalpak ko na rin. Kakakapain mo maya yan. Dito sumabit. Malalim naman dito. Nasaan? Dito muna. Hindi na dito dapat yan. Lagay mo muna. Iaabang ko lang doon. Eh? Pwede mo. Pa! Diyan muna kayo. Gantayin nyo to. Mukha na. Lagay mo na dito lang sa anak. Lagay talaga at mga ano. Teka, bis mga ito na eh. Ito. Magto nga, hindi supay nga ako ah. Kasi daw ni Ayan. Ouch, ouch, ouch. Katangkas.
Sabit na. Sabit na ang fish. Hirap yung baklas. Paano? Para yan. Pagisa. Yun o. Yun o. Huli. Kala mo ha. Yun o. Kayabang lang. Sabi pa natin na. Yan o. Kayabang lang. Ayun na tayo. Ayun na. Muna Eh, lampas. Yan. Yan. Ang bilis. Ang bilis. Paano nasasayot mo eh? Lulusot nga siya. Okay na. Lusot maliit. Sorry naman. Lumusot, lumusot. Nandito na po kami sa bahay. Dati kami balayan. Ito na ang nahuli namin. Ayan. Asan? Ito oh. Yan. May pang-ulam na kami. Wow. Ay!